So, open lang po natin po si Gcash. So, ayan guys, pwede nyo yan makuha sa pag-earn lang ng Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. So, ito guys, sa video ko is bagong app na kung saan pwede tayong kumita ng cryptocurrency and Gcash na walang puhunan basta may internet ka lang. So, ito po si Boxify, and para ma-download nyo po ito guys at hindi na kayo mahirapan maghanap, ay pumunta lang kayo sa description ng video at makikita nyo doon ang link. So, para makapag-start kayo guys, click nyo lang yung 3 lines sa taas and para makapag-register kayo. And fill up nyo lang yung guys, like yung email nyo na gagamitin. And ito guys yung bubungad sa inyo pag-register nyo. And nakalagay dito guys is verify your email and you can get 5,000 BXT currency. So ayan guys, pag sign up nyo guys is 0 pa nga lang yung BXT natin, pero pwede tayo makakuha ng bonus na 5,000 BXT currency na magagamit natin sa pang-redeem. So, ayan guys. So, una nyong gawin is verify nyo muna yung email nyo na ginamit nyo dito sa Boxify. So, katulad nito guys. So, ayan guys. Pumasok na yung bonus na 5,000 BXT sa account ko sa pag-verify lang ng email address. So, paano tayo makaka-earn ng BXT currency, guys? So, ito guys, may daily bonus, loyalty bonus, and daily quest na pwede tayo nating kuhanan ng BXT currency. And ito guys, click nyo to, and click nyo lang yung offer walls. So, itong offer walls guys is merong survey kung saan pwede tayo mag-answer ng survey
And bibigyan nila tayo ng BXT currency. So may mga points yan guys. So ayan. And paano naman makakapag-withdraw dito guys? So click lang ulit natin yung 3 lines, then withdraw and cryptocurrency. And dito guys, pwede kayong mamili kung anong cryptocurrency ang gusto nyo, and pwede nyong i-convert yung inyong BXT kung alin yung napili nyong currency. So meron nga po ditong Bitcoin. So ayan guys. So ayan guys, may plan siya, and ano yung naipon yung BXT is pwede nyo nga po yung i-convert sa Bitcoin. And ito, Litecoin. And marami pa guys. And hindi lang cryptocurrency guys. And meron nga rin pong gift cards. So ito guys, sobrang dami, 423 gift cards, and nangunguna nga po dyan is si Gcash. So open lang po natin to si Gcash. So ayan guys, pwede nyo yan makuha sa pag-earn lang ng BXT currency. So ayan guys, merong amount na pwede nyong i-claim once na maka-earn po kayo. So ayan guys, so marami pa dito guys sa baba. So isa lang si Gcash. So meron din pong prepaid Visa. Yan, may din na prepaid load, talk and text, Mastercard. So ayan yan, may Grab Food. So ayan guys, kayo na lang pong bahalang mamili kung maka-earn na po kayo ng BXT currency. Hidden word, green field.